Ngayong Martes, inaprubahan ni Pangulong Duterte ang 51 billion peso wage subsidy program para sa middle-class workers ng maliliit na negosyong apektado ng krisis ng COVID-19. Mabibigyan ang eligible workers ng cash aid mula 5,000 pesos hanggang 8,000 pesos, depende sa minimum daily wage rates ng kani-kanilang rehiyon. Hahatiin sa dalawang distribusyon ang ayuda pagdating ng Mayo. Ibabatay sa datos ng BIR at SSS ang listahan ng mga benepisyaryong mabibigyan ng cash aid. Sa 1.6 million na small businesses sa formal sector, mahigit 400,000 daw ang nagsara dahil sa COVID-19, habang mahigit 100,000 na lamang ang bukas pa. Bago pa man magkaroon ng ayuda para sa middle class, naging debate sa social media. What about the Filipino middle class? Kung sino nga ba ang mga dapat kabilang sa income class na ito? Paano nga ba malalaman kung bahagi ka ng tinatawag na middle class? Sa Pilipinas, 40% ng populasyon ng bansa ang kabilang sa middle class, habang ang 58% naman kabilang sa lower income class. Ayon ito sa 2018 study ng Philippine Institute for Development Studies, ang pangunahing socio-economic policy think tank ng gobyerno. Ito ang ilang indikasyon kung bahagi ang iyong pamilya ng tinatawag na middle class. Una, magkano ang kinikita ng middle class? Middle class ka kung ang annual per capita income ng pamilya mo ay 2 hanggang 12 times sa official poverty lines. Kumbaga, kung naglalaro ang monthly household income ng low-income class sa less than 9,520 pesos hanggang 19,040 pesos. At ang mahihirap, kumikita ng less than 9,520 pesos. Ang middle class na pamilya naman, nasa pagitan ng 19,040 pesos hanggang 114,240 pesos ang kita kada buwan. Nahahati rin sa tatlong kategorya ang middle class. Nariyan ang lower middle income na kumikita ng 19,040 pesos hanggang 38,080 pesos o between 2 and 4 times the poverty line. Ang middle income na 38,080 pesos hanggang 66,640 pesos ang kita o between 4 and 7 times the poverty line. At ang upper middle income na 66,640 pesos hanggang 114,240 pesos ang buwanang kita o between 7 and 12 times the poverty line. Paano naman ang mga may kaya? May tinatawag din tayong upper income at rich. Kumikita ng 12 hanggang 20 times sa poverty line ang upper income class. Ibig sabihin, sa pagitan ng 114,240 pesos hanggang 190,400 pesos ang monthly income nila. Ang mayayaman naman, mahigit 190,400 pesos ang buwanang kita. O ang per capita income ay 20 times na mas mataas sa poverty line. Pangalawa, saan nakatira ang middle class? Ayon sa PIDS, sa urban areas at sa Greater Metro Manila, karamihang nakatira ang mga middle class household. Sa mga lugar na ito, madali ang access sa iba't ibang serbisyo at mga pribadong establishmento. Pangatlo, kumusta ang edukasyon at okupasyon ng middle class? Base sa edukasyon ng mga individual na 24 anyos at pataas, makikita na karamihan sa middle class ay nakapagtapos ng high level of education katulad ng kolehiyo. Mataas kasi ang pagpapahalaga ng middle class families sa human capital development tulad ng edukasyon. Sa katunayan, mas pinagkakagastusan nila ang edukasyon kumpara sa low income class. Dahil na rin ito sa klase ng trabahong pinapasukan nila. Karamihan sa middle class ay may non-vulnerable jobs katulad sa mga private establishments. Madalas, permanente rin ang kanilang trabaho. Kung ikukumpara sa low-income class na karamihan sa agrikultura nagtatrabaho
at mas madalas na short-term ang okupasyon. Pasok ba ang pamilya nyo sa mga kriteriya na ito? Dagdag ng PIDS, kahit na mas nakakaangat, at risk pa rin ang malaking bahagi ng middle class. Una, karamihan sa mga OFW natin ay kabilang sa middle class, partikular na ang lower middle income cluster. Nakadepende ang kita nila sa foreign remittances. Ibig sabihin, maaaring maghirap ang pamilya ng isang OFW na matatapos na ang kontrata, lalo na't kung walang maayos na social protection ang maibibigay sa kanila. Pangalawa, kahit na karamihan sa middle class ay may access sa tubig, ang mga nakatira naman sa disadvantaged areas ay umaasa pa rin sa ground at surface water na pwedeng pagmulan ng kontaminasyon. Pangatlo, malaking bahagi ng informal settlers ay parte ng middle class na posibleng nahihirapang makahanap ng murang pabahay. Sa katunayan, sa Metro Manila, 69% ng informal settlers ay kabilang sa middle class.